Hello mga ka-i! For today's video ay unwrapping tayo ng isa kong order sa Shopee. Unwrap kasi hindi siya naka-box. Kasi kung naka-box, unboxing. Kung naka-plastic lang siya, edi unwrapping. So ito na, bubuksan na natin. Ano ba to? So yung ano niya pala is Ninja Van. Eto na, bukas na siya. Ay! Naka-box pala. Kaya kanina, unwrapping. Ngayon, unboxing. Kasi naka-box siya. Hindi ko alam naka-box pala yung loob. Saan ulit natin? Ulit? Parang binuksan na. Ibig kong sabihin, bubuksan natin. Paano ba to? So, ayan, nakarap ulit. Kaya mag-unwrapping ulit tayo. Patawa lang, guys. Kahit corny. So, bakit nga ba ito yung in-order ko, mga ka-ii? Kasi, lalagyan ko siya ng water kefir. Yung water kefir ko kasi is dito lang siya nakalagay. Dito ko lang siya piniperment. At saka, more than a week na siya sa akin. Wala kaming ref. Kaya kailangan ko siyang ilagay dito. Actually, tatanggalin ko naman tong takip niya kasi hindi siya pwedeng takpan. Kasi pag tinakpan yung water kefir dito, mamamatay siya. So, kaya ito yung binili ko para dito ko itimpla yung water kefir. Tapos, pagpapahingayin ko siya sa ref. Makikiref ako. Makikilagay ako sa ref. So, ayun guys. Kung gusto nyong malaman kung ano yung mga health and benefits ng water kefir, kung paano siya timplahin, at kung ano yung naitulong ng water kefir sa akin, i-click nyo lang yung subscribe button sa baba at notification bell para ma-notify kayo sa next, daming next na video na i-upload ko. Kasi, sasama ko na to sa mga vlog ko. Yung, kung ano yung benefits ng water kefir. Actually, ito siya, na-ferment ko na ito siya ng 2 days, 24 hours. 48 hours. So, kailangan ko na siyang i-harvest. Actually, ito yung kefir juice ko na na-harvest ko nung nakaraan. Actually, guys, dumadami na yung alaga kong water kefir. So, kung gusto nyo humingi, PM nyo lang ako. Bibigyan ko kayo hanggat may stock pa ako. Hanggat pwede. Hanggat hindi pa ubos. Water kefir is a unlimited probiotic drink. Ipiperment mo lang siya. May probiotic drink ka na. Unlimited pa. So, pwede na akong mamahagi nito. Nakuha ko lang siya ng libre. Kaya, pwede na din akong mamigay nito ng libre. Bango.
So, ayun guys. Thank you for watching. Hanggang sa muli.